May pa di 3 minutes kay dads na kay. Bisa. Di 5 minutes kay. Say hi. Alangan. Alanganin pero mar. At bakit naman? And rolling. Action. Bakit naman? Cut. Direct. Malay ko ba doon? Yeah, malay ko ba doon? Pagkasama mo siya, pagkasama ko siya. Ay, duwa mo ti pagkasama ko siya. Mabulbul natin Drito. Pagkasama ko siya Mayla. Duwa nga talaga di Mayla. Doon yung may lana. Malay ko ba doon? Pagkasama ko siya Mayla. Kasama ko siya. May lang. Nga Mayla man ni. Pagkasama ko siya Mayla, nga Mayla. Puro may lati saw-sawin nata. Dapat aja puro Mayla ti sa una. Malay ko ba doon? Mas lang Pagkasama cameraman. ko siya Mayla, puro Mayla sa una. Pagkasama ko siya, ikatin di may lang ako muna. Pagkasama ko siya, puro Mayla ti sa una. Ano naman tayo bay? Ha? Ano naman ta? Kitang-tama. Pagkasama ko siya, puro Mayla ti sa una. Action. Rolling. Action. Malay ko ba doon? Pagkasama ko siya, puro may latis sa una. Cut. Ay, galing. Oh, direct. Action! Ay, umpay kayo. Talaga kuya, anong sinasabi niya tungkol sa akin? Yun lang. Talaga kuya? Hindi pala alam ni Kuya Ramo rin sinasabi yung cut yung Hindi yan. Sinabi ko lang. Hindi naman lang may susuot. Ikumpara mo ata ba itong bulagaw? Tinawag. Hindi Rolling. Action. Talaga kuya? Anong sinasabi niya? Cut. Secret. Direct. 44. Sabi niya, love na love ka daw ni Baak. Rolling. Action. Sabi niya, love na love ka ni Baak. Cut. Tama? Tuloy. Ulit, maging naklaro dyan. Sabi niya, love na love ka daw niya. Wanimig ka ni Baak. Tapos unang mo tikitok ko yun eh. Sabi niya, love na love ka raw niya. Oo, natinatan. Action. Rolling. Action. Sabi niya, love na love ka raw niya. Ulit naman taglay. I love you. Guys. Walang kasitan sa buhay din kayo. Action. Sabi niya, love na love ka raw niya. Diba? Rolling. Action. Sabi niya, love na love ka raw niya. Cut. Okay, reaction muna ni Mayla. Reaction na mapapangiti, sabay talaga kuya, sinabi niya yon. Talaga kuya? Reaction muna. Mapapangiti. Rolling. Action. Talaga kuya? Cut. Ay, walang sinabi niya yon. Ha? Talaga kuya, sinabi niya yon. Talaga kuya? Sinabi niya yun? Meron daw yun. Ay. Kurang. Hindi pa nagkapas ni Bakin Neng. Suksukatan. Rolling. Action. Talaga kuya? Sinabi niya yun? Cut. Medyo atindog pa natin yun. Pagkapasan bak. Oo. Saka sinabi pa niya, di niya raw kaya pag iiwan mo siya. Oo, saka sinabi pa niya, Di raw niya kaya. hindi raw niya kayang iwan mo siya. Tapos, dahil ang bait-bait mo daw sa kanya. Kanya. Ang bait-bait mo daw sa kanya. Oo, saka sabi pa niya, di niya raw kaya na iiwan mo siya. Dahil ang bait-bait mo daw sa kanya. La. Sabi pa niya, Oo. Di niya raw kaya pag iiwan mo siya hindi raw niya kayang iwan mo siya dahil ang bait-bait mo daw sa kanya. sa kanya. Yan. Siyempre sakto pagtungtungan mo. Yan kita, yan kita. Oo. Ay, oo. Hindi ka raw niya, Sabi pa niya, di niya raw kaya pag iiwan mo siya. sabi niya, hindi raw niya kaya pag iwan mo siya. Hmm. Ang bait-bait mo daw sa kanya. Yun. Oh, kaya kapag pututan na. Action. Rolling. Okay, na. Check. Tama ka. Rolling. Action. Oo, di raw niya kayang iwan mo siya dahil ang sabi niya, di raw niya kayang iwan mo siya. Oo. Oo. Ada.
Oh, cameraman. Mali di ko eh. Oo, saka sabi pa niya, di niya raw kayang iwan mo siya kasi latan. Sabi pa niya, hindi ka raw niya kayang iwan. Di niya raw kayang iwan mo siya. Hindi raw niya kayang iwan mo siya. Dahil ang bait-bait mo daw sa kanya. Hindi raw niya kayang iwan mo siya. Hindi raw daw kayang iwan mo siya. Oo, saka sabi pa niya, di niya raw kayang iwan mo siya. Kasi ang bait-bait mo daw sa kanya. Oh, ano lang. Okay. Solo sa tatay ah. Okay. Rolling. Action. Oo, ang sabi pa niya, di raw niya kayang iwan mo siya dahil ang bait-bait mo daw sa kanya. Naglagpay, di uli. Sayang. Sayang. Sige. Panin. Yang. Rolling. Action. Oo. Sabi pa niya, di raw niya kayang iwan mo siya dahil ang bait-bait mo daw sa kanya. Cut. Yan. Ano yun? Mapapangiti ulit si Mayla. Sabay, sweet din pala ang baak na yun ah. Voice over. Baak ko, dose over. Ah, voice over lang yan. Kuan lang, mapapangiti ka lang, mahabaan mo. Okay. Mga, Voice over ata? oy, Reaction na, sabay voice overan na. Voice over na pala. kuan lang. Sweet din pala ang baak ko. Adi lang buti ko ano? Mano lang ako kata? Second? I-deliver mo na. Voice over. Action. Sweet din pala yung baak ko. Adi lang. Voice over. Action. Sweet din pala yung baak ko. Cut. Second. Ngiti. Sagad. Ngiti lang. Ngiting 450. 450 dapat. Kita fresh. Ano yun? Sandy. Mala Sandy. Ay, sandi na. Yung ano, nasa rin. Rolling. Action. Ngiti na yan. Patangipid na lang na raw. Walang nangyari. Nakakita mo lahat na. Parang magpapakit na ngiti. Oh. Rolling. Action. Cut. Yan. Animal, kikiligan mo tampang. Isumot gayam na pasagot ni baka to. Uto-uto mo gayam. Oh. Kaya, Okay. Animal. Animal, kilkiligan ti ampang. Ano? Animal. Pili-pili kampang. Pabulong ba? ate, hindi na mo umakuha eh. Sumagayam. Napasagot ni baka to, uto-uto mo gayam. Uto magayam. Okay. Rolling. Action. Animal, kikiligan mo tampang. Isumagam na pasagot ni baka to, uto-uto mo gayam. Rolling. Action. Animal. Tapos. Kilkiligan. Kilgiligan, campang. Oo. So maganda pasagot ni Bakit, uto-uto mo